Bismillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah Rabbil Alamin, Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang, ang, ngayon, tayo ngayon ay nasa ikalabing tatlong aralin mula sa aralin sa buwan ng Ramadan. At ang paksa ng aking tatalakay ngayon sa inyong lahat mga kapatid. Ito po ay patungkol sa kahigtan. Kahigtan sa pag sa kahigtan ng pagsasagawa ng umrah sa buwan ng Ramadan. Ang umrah ay pagbisita o pagsadya sa banal sa banal na lugar sa Makkah. At ito ay may natatanging ritual at ito ay may natatanging ritual alin sunod sa mga pamamaraan na itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa atin. Una ay ang pagsuot ng puting ng puting tapis at puting balabal. At pangalawa ay ang pagpunta sa Miqat. Pagpunta sa Miqat himpilan ng mga nagsasagawa ng umra o nagsasagawa ng hajj at dito bibigkasin ang tinatawag na ihram sa pamamagitan ng sa pagbigkas na sa pamamagitan ng pagbigkas so labbaik umratan na ibig sabihin o Allah bilang pagtugon sa inyong panawagan kami uh, kami po ginagawa kami po ay nagsasagawa ng umrah at uh, pangatlo ay ang pag-ikot sa Ka'bah ng pitong beses pag-ikot sa Ka'bah ng pitong beses at susundin ng uh, pagsagawa ng sala sa likuran ng makamu Ibrahim. At ang pang-apat ay ang pagsasagawa ng asai, As ang pag-ikot sa pagitan ng safa at saka Marwah. At ang panglima ay ang paggupit ng buhok. At dito magtatapos ang ang gawain ang gawain ng umrah. Ang umrah makapatid sa pananampalatayang Islam, ito po ay inobliga sa atin. Ito po ay inobliga sa lahat ng sa lahat ng mga Muslim na may kakayahan. Inobliga ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lahat ng mga Muslim na may kakayahan sa isang isang beses sa tanang buhay. Isang beses sa tanang buhay. At ang umra, ito po ay uh, pwede isagawa ito ng anumang panahon. Isagawa ito ng anumang panahon o anumang oras. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kung saan uh, ay na kung saan ito ay encouragement sa atin lahat na sinabi ng propeta Muhammad sallallahu wasallam, al umratu al umratu ilal umrah kafaratun lima bainahuma. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagsasagawa ng umrah, ang pagsasagawa ng pagitan ng dalawang umrah, magkasunod-sunod na umrah ay ang kapatawaran. At sabi din ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabi'u bainal hajj wal umrah fa innahuma yanfiyani fa innahuma yanfiyani -dunub -fakar al dhunub wal faqr kama yanfi al-qayru khabath al-hadith. Uh, ayon sa malapit na kahulugan ng hadith na ito hadith na sinabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam subaybayan subaybayan ninyo ang pagitan ng hajj subaybayan ninyo ang pagitan ng hajj at ang umrah tunay na tunay na ito ay mag, tunay na ito ay uh, tunay na ito ay uh, magkawala tunay na ito ay makawala, ha? Ah, makawala ng hirap, makawala ng hirap at uh, at dunub at ang uh, uh, makawala siya ng hirap at kasalanan, tulad ng pag-ihip ng uh, tulad ng pag-ihip ng dumi, ah, tulad ng pag-ihip ng dumi mula sa bakal. So, ang hadith na ito uh, ito ay ilan sa mga uh, hadith na kung saan ay uh, ang pagsasagawa ng umra ay ay, siya, ay isa sa mga dakilang pagsamba kay Allah Subhanahu wa ta'ala. At ang lalong-lalo na kapag ito ay isa, isasagawa sa buwan ng Ramadan. Alam natin ang pagsagawa ng Uh, kabutihan sa buwan ng Ramadan na tulad ng sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kabutihan sa buwan ng Ramadan ay tutungbasan ito ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pitong uh, daan ng pitong daan at higit pa rito tutumbasan ang isang kabutihan tutungbasan ni Allah subhanahu wa ta'ala ng pitong daan at higit pa rito so kaya naman kung tayo pinagkalooban ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kakayahan financially, physically, mentally ay huwag tayong magdalawang isip. Huwag tayong magdalawang isip na sapagkat ito na yung uh, dakilang malaking pagkakataon upang mabisita natin ang banal na lugar. Kaya naman, sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patungkol sa kahigtan, patungkol sa kahigtan o uh, kadakilaan sa pagsasagawa ng umrah sa buwan ng Ramadan na sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-umratu fi Ramadan ta'dilu ta hajjah, ta'dilu ta hajjatan wa fi riwaya hajjatun ma'ih Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagsasagawa ng umrah sa buwan ng Ramadan ay katumbas ng Hajj. At ayon sa ibang salaysay, ay katumbas ito ng Hajj na makakasama ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayon sa paliwanag ng mga ayon sa paliwanag ni Imam Nawawi rahimahullah makapatid sa pananampalatayang Islam, ang pagsasagawa ng umrah ang pagsasagawa ng umrah sa buwan ng Ramadan sa buwan ng Ramadan, ang pagsasagawa ng umra sa buwan ng Ramadan ay katumbas ito ng gantimpala ng gantimpala sa pagsasagawa ng hajj. At hindi ngunit hindi ito ngunit hindi lahat gawain ngunit hindi ito lahat ng gawain ng hajj. Sa katunayan, kapag siya ay nakapagsagawa ng hajj at uh, Uh, nagsasagawa siya ng umra sa buwan ng Ramadhan, tunay na ay hindi pa rin mapapantayan ang kanyang hajj. Tunay na hindi pa rin mapapantayan ang kanyang hajj. So mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ito po ay bilang paalala sa aking sarili at sa inyong lahat na tunay na ang pagsasagawa ng umra sa buwan ng Ramadhan ay pinakadakilang pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Hanggang dito na lang. Subhanakallahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.